Okay, so overtime tayo ngayon guys. Anong oras na? O, gabi na. Gabi na naman. Gabi na naman. So, joke lang. So, ang gawin natin ngayon, maglalagay tayo ng gasket cement. Okay? So, ito yung lalagay natin ng gasket cement guys. Shellac. So, kailangan semi ano lang siya. Semi fluid na hindi siya makapal yung viscosity. Manipis lang. Tapos, maglalagay tayo doon. Maglalagay naman tayo dito. At dito rin. Lalagyan din natin yan para maganda ang labanan. Okay? So, set up mo, bago kayo maglalagay, gagawin nyo muna, i-set up nyo muna yan ng maayos. Yung head gasket, kung ano yung plaster, yung magandang plaster niya. So, ang magandang plaster niyan guys, is ganyan. Yun o, yun. Yan. So, ganito ang forma. Bakit? Kasi nandito yung supply ng oil. Ayan yung supply ng oil o. Sorry, ayan. Yan ang supply ng oil. So ganyan forma niya. So ibig sabihin maglalagay ka pag ganyan patihaya. So ang gagawin mo, igaganyan mo dito yun. Tapos diyan ka maglalagay ng gasket oil para pag meron na siyang gasket oil na meron na siyang shellac yung gasket cement, pag ginanon mo akma talaga. So maglalagay mo tayo dito guys bago doon tayo maglalagay. Okay? Sige. Okay, so maglalagay na tayo dito guys para diretso na tayo. Okay. Manipis lang para para maganda yung kapit. Kung sobrang kapal, magkakaroon siya na mag-spill siya, so kakalat sila. Tama lang. Okay, hanggang sa matapos. Ayan. Pag matapos na to, doon naman tayo maglalagay sa cylinder head gasket. Yan. Okay, so doon naman tayo sa gasket. Maglalagay ka naman dito. Manipis lang din. Yan. Kabilaan ang lagay mo dito guys. Punuin mo yung bawat gilid niya. Okay, so malapit tayo matapos guys. Yan, fast forward lang natin ng konti para dire-diretso na tayo. Okay. So ito yung lagayan ng ito yung supply ng oil pressure. Okay. So tabla natin. P. So ayan na siya oh. Oh, yan, yung basa ngayon, itatakbo, gagawin niyo. Yan ang forma. Okay? So ngayon maglalagay tayo ng gasket cement, gasket cement. Okay, ngayon maglalagay naman tayo sa kabilang side. Tandaan nyo, ito yung kailangan tapat talaga yung supply ng oil. Ito yung supply ng oil guys. So, minsan pag nangyayari, pag yung oil spill lumalabas sa radiator, ibig sabihin ito yung bitak. Ito tubig to eh. So dito yung bitak na tumatawid yung oil spill papunta dun sa radiator. Dito, kaya nangyayari, lumalabas din sa may radiator. Ibig sabihin, may bitak yung gasket mo papunta doon sa Okay, so ganoon sa simple. T. Okay, so tapos na tayo. Ngayon, maglalagay naman tayo ng gasket oil sa cylinder head. Ngayon dito naman tayo guys maglalagay sa cylinder head. Inano ko na to, chinek ko na to. Wala problema yung hindi naman siya nagpiso o nagbingkong yung head. Sino-overheat ito dahil nga marami ng problema. Piston pin knocking. Pag piston pin knocking, magpalit ka talaga ng guys, ng piston pin, saka bushing. Pag mga piston pin knocking na problema. So, ubusin mo to hanggang matapos. So, yan na siya guys. Kapit na. Okay. So, lalagyan natin guys. Kabit natin na doon. Yung kayo sa sentro. Asa. Yung kayo. Okay, tapos sa. Huwag mo gano'n, parang di man. Asa. Sabi, walang spot.
So medyo nagkahirap-hirap guys dahil medyo mahirap talaga. Ayan. Kailangan sentro na siya. Okay. Okay, so ayun na guys, nakabit na namin. So ikakabit naman natin is yung mga cylinder bolt na siya. So kailangan na sentro talaga para hindi matupin yung kanyang cylinder head gasket. Okay. Yun. So sige, ilalagay muna namin yung mga bolt.